mo. Meron po akong ex na 6 years na nag-cheat sa akin. Nagkaroon po siya ng anak doon sa pinalit niya sa akin. Hindi ko rin alam kung sa akin ba yun or doon sa pinalit niya sa akin. Yung months ng bilang is same lang that time na parang may nangyari pa sa amin. Sana kung anong man yung nagagawa niyang mali, huwag niya na ipasa sa anak niya kasi patawad ko naman na siya matagal na. Kasi ang hirap kung ma-adapt ng bata yung mga ginagawa niyang mali. Ikaw ba, sure ka na wala kang anak sa iba? Baka mamaya meron pala. Hindi. Ayokong sabihin oo, di ba? Hindi ko rin alam. Pero kung milalapit man at pagsasabi sa akin na sa akin, hindi tatanggapin natin. Ah, talaga? Kunwari may babaeng sexy, maganda. Isa sa mga alam mong natipuhan mo dati at alam mo talaga sa utak mo. Pero kung milalapit sa akin sabihin, go. Pa-DNA. Tapos yun na yun. Sinong gagasos ng DNA? Ako na. Talaga? Ako na. Paano kung... para madaya mo? Baka bigla may magsabi dyan. Siguro every man's worst nightmare yun, no? Hindi naman. Hindi ba? Blessing yun eh. Wow! Talagang nanggagaling sa yan, Titangelo, ah. Grabe. Di ka ba lulutang yan pag bumaha? Ay, nako. Anyway, nga kabisyo, kung meron kang responsibilidad, wag mo itong takbuhan. At kung meron mang totoo, 'di ba? I mean, kung meron man ikaw dala-dala diyan na alam mong makaapekto sa buhay ng isang tao at yung katotohanan na yun ay dapat mong ilabas yun na. Yun. Hindi pa pwede kasi talaga na sabihin mo na hindi ko na lang sasabihin sa kanila kasi ayoko ng kahit anong gulo o away o masasaktan. Kasi, dude, diba, pag ang babae nabuntis, feeling ko naman, alam niya kung sinong nakabuntis sa kanya. Pakiramdam ko din. Yun naman ang sabihan, di ba, lagi ng mga, sabi na nanay ko kapag nabuntis daw ang isang babae, alam daw kung sino yung tatay. Nanay mo ba talaga nagsabi nun? Nanay mo ba talaga nagsabi nun sa'yo? Pero sa amin naman, sa part naman namin ng mga lalaki, siguro may lukso ng dugo. Diba? Mararamdaman mo kung talagang anak mo to o hindi mo anak. Pero hindi pa rin natin masasabi. Diba? At the end of the day, mas maganda na pa-DNA mo kung talagang tagilid ka. At alam mong nagkaroon kayo ng problema, tapos may third party, diba? Mas maganda yung maayos ang lahat. Yes, para sigurado lang talaga. Yan, doon tayo sa sigurado, totoo, kabisyo, ha? Anyway, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kapiling, ang Basa Princess DJ Raketera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang panibagong pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files with Jello. Bago ako umalis, sumayaw kami at may pabaon pa siya para sa akin. Ay, bago umalis, sumayaw sila tas may pabaon para sa kanya. Ano kaya yung pabaon na yun? Halik, ganun. Parang huling halik, ganon? Oo, huling yakap. O huling sayaw? Huling sayaw. Diba? Paalam na. Di ba yun yung huling sayaw na kanta? Naku, abangan natin yan sa aming pagbabalik. Kasama pa rin si DJ Raketera. DJ Titangelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize? Basic! Susunod na ang DJ Rocky's Secret Files with Jello. DJ Rocky, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titangelo. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's number one. Metro's number